Good evening po mga kalayip. Uh, magandang gabi po sa inyong lahat. Nahulog. Magandang. Magandang gabi po. Nahulog yung phone ko po. Magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Ako mga kalayip ay hindi po ako nakapag... Uh, hindi po ako nakakapag uh, vlog po kasi tatrabaho uh, po ako umaalis po ako ng alas 6 po ng umaga dumarating din po ako ng mga alas mag alas 5 na po ng hapon alas 5 na po ng hapon pagod na po ah um, pahinga po kasi gumigising po ako ng 4.30 po ng umaga para lang pumasok sa trabaho kasi po kailangan ko pong gumising ng isang oras na advance kasi po mag po, uh, sasakay po ako ng bus ng alas 6 po. So, ang ginagawa ko po ay gumising po ako ng 4.30, maligo po. Pagkatapos ko pong maligo ay kakain po ako, po ako na, kakain po ako ng minsan po cereal na oatmeal o kaya magkakape po ako, hindi po masyadong magkakape po kasi meron yung tiyan ko po, iniingatan ko rin po yung tiyan kung magkikraving po ako ng kape, saka na ako magkakape po pero hindi yung araw-araw so magandang umaga mga kalay, gabi at uh, Tanghali po dyan sa inyo, uh, wala na po akong ipin, nalis ko na po yung ipin kasi naka-toothbrush na po ako, nakapaghilamos na rin po ako ng aking muka dahil pagod po ako. Tatlong araw po akong pumapasok ng 7 o'clock po ng umaga. Ang gising ko po ay 4.30 ng umaga kasi po sumasakay po ako ng bus ng 6 o'clock. Yung bus po ay sir po ng umaga ang alis dito eh s'yempre po nilalakad ko pa po nang mga uh, 6 to 10 minutes po yung basta po pagkatapos maghihintay rin po ako dinabali po ng ako yung maghintay ng bus hindi lang yung bus maghintay sa akin po so yun po uh, ito na ngayon po ay kasi nandito na rin po ako sa malayo babalik na po ako sa dati kong gawain noon na uh, gising po ako ng 4.30 ng umaga po. Uh, kasi itong route na to inaano po na, ina, ala, kabisado ko na po ito kasi more than 5 years din po ako sa lugar neto na ito na, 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 nakatira at the same bus niyong sinasakyan kong dati. So, nung nandoon po ako sa Hillsdale, nilalakad ko lang po yung Old Navy at saka yung sa bahay ko po kasi 5 minutes lang pong lakarin yung Old Navy, Old Navy at saka yung tinirahan ko dati. So pagod na pagod po ako, masakit po yung aking likod. Maliban po, kasi po nung Martis, uh, uh, alas 10 ng gabi po ng lunes tinix po ako ng manager ko kung pwede po akong pumasok kasi mayroon daw pong ibibigay na oras sa akin. So, binigyan po ako ng 8 hours. Tapos po, kahapon, dapat ang dapat ang labas ko kahapon po ay 11, 11 oh, 7 to 11 po, 4 na oras lang po sana. Kaya lang po, binigyan ng pina-stip po ako ng full So, bali, 4 o'clock po yung na Pasko kasi 8 hours yan. Bali 9 ang 9 uh, ang schedule po pero isang oras po yung lunch mo. Tapos 30 min ano, dalawang 15 at saka isang oras. So bali yung lunch break mo at saka break bali 1 hour and a half. Bayad po yung 30 minutes. Wala pong bayad yung 1 hour. So mga kalayo kaya ito po yung nangyari na hindi po ako nakakapag-vlog kasi nga pumapasok po ako sa trabaho at saka bawal po sa trabaho humawak ng phone kapag nandyan ka sa ano, naka-duty ka po. Hindi po ako pwedeng mag-vlog doon kasi dati po bawal talaga kahit magkuha ka ng pictures dyan sa trabaho. Ayaw ko pong kasi sa March 28 po 24 years na po ako dyan sa aking trabaho. So ngayon mga kalay, para lang po ako magkaroon ng upload. Mayroon din pala akong sasabihin. Mga kalay, nag-post po ako ng second part na sa aking part 1 ng aking makeup at saka mayroon po akong part 2. Yung part 2 na po yun, hindi po pinapakita at hindi na-upload po pero ni-remove po ni YouTube. Kasi mayroon pong uh, hindi naman po restricted yung aking video na tinanggal po ng YouTube. Mayroon lang pong doon na hindi pwedeng ipapakita kasi sinabi sa akin na just protecting the the personal. So ang ibig sabihin po, pinoprotektahan po yung aking sarili kasi po pinapakita ko po doon yung aking driver's license. Bis kahit na wala po yung number ng driver's license na ipinakita ko lang po yung aking muka sa driver's license, yun po ang niremove po ni YouTube kasi pinaprotektahan din daw sabi naman nakalagay naman doon sa message na you are not restricted but this video cannot be uh, posted sabi ng ganyan but you are not restricted so wala pong wala po akong penalty wala po restriction doon kaya lang po, hindi po makita yung continuation doon sa pag up ko. So, okay lang po yun. Kasi, uh, binasa, pinaano sa akin yung ni YouTube, yung pina, pinabasa sa akin at saka sabi niya sa akin kung ano, pwede akong mag-appeal. So, kiniklo ko yung appeal po. Kasi wala namang akong masama. Walang, walang, ano, walang, walang pag, walang halong pagmumura, walang, walang binanggit na ibang tao kundi yung pag may up ko lang po yung inaano ko doon kasi ayaw ko pong alam ko po na maraming bawal po so ito lang yung siguro yung pagkakamali ko po doon yung ipinakita ko yung aking driver's license kasi magre-renew nga ako ng driver's license noong araw na yun kaya nga ang nakalagay doon sa title mga getting ready to go to the DNB putting makeup ang title part 2. So ayun lang kung yung pagkakamali ko doon po yung in-upload ko po oh, pinig, eh, pinakita ko po, po yung ating driver's license. Yung uh, yung sinasabi na just protected to the individual. So okay lang po wala walang wala naman pong masama doon kung ayaw pong ipakita siguro pinoprotektahan lang din po yung ating identity kasi nga maraming mga taong masasama din sa pagdating sa mga ganyan. So, yun lang po yung, kung mayroon magtatanong bakit naputol, siyempre po naputol nagkaroon po kasi ako nang ano, ay, hindi ko alam po kung paano ko anuhin. Eh, nag-ano naman ako po, bumibili naman ako ng ano, yung sinasabi ni, ni Googles na kumo bibili ako ng is para mag, magkaroon ako ng uh, more storage. Nag-click na ako po noon. Kaya lang yung ano ko, yung phone ko namamatay pa rin. So hindi kaya ma, hindi po matapos-tapos yung aking pagbablog mga kalay. So ngayon po kasi wala akong upload ng ilang araw na simula pa noong Lunes po, Martes, Merkulis, Webis na ngayon wala akong upload. Uh, upload po ako at masasabi ko po sa inyo na maraming maraming salamat sa aking mga supporters sa aking mga subscriber, silence viewer, sa lahat ng nanonood ng aking video, maraming maraming salamat po kasi nakarating mala ma, malak uh, awag tawag nito po, uh, masayang-masaya po ako dahil nakaabot na po ako ng 100 ang ang hilin ko lang po na bago mag bago mag birthday pagdating ng birthday ko po na magkaroon ako na, ka, na, magkaka 100 subscriber na po ako na wish na po yung grand na na, na may wish po is dream comes true kasi wala pa yung birthday ko po naka-reach na po na ng 100 at at uulitin ko po sa inyo masayang masaya na po ako ngayon uh, stress free na po ako, hindi na po ako nag ano, kaya lang minsan po magiging imis na din po ako lalo na pag ah uh, ko po yung aking dalawang anak. So, ito po, nung lunis po, nung galing po ako ng BNB, sumakit po yung aking ulo dahil sa malakas po yung hangin. Ang hangin po, muntik, muntik po akong tangayin sa hangin malakas. Muntik ako matumba po sa, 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 ano lang po ng hangin. Tapos po, nagkaroon po, pagdating ko po sa bahay, masakit na masakit po yung aking ulo at saka nahihilo po ako. May history po ako na kapag nahihilo po ako, meron po akong history na nagpapas out po ang tawag dito sa Amerika ay nag-fifinted. Magpapas out po ako kaya siyempre po ako lang mag-isa. Sorry ko, like, maiyak ako. Tinex ko po yung aking anak. Kasi kaming dalawa po magkasama palagi first time po kami magkayo kala eh. So, the ko po siya na, na sabi ko sa kanya na hindi maganda yung pakiramdam ko na hihilo ako. Sinagot po ako ng aking anak na sabi niya, Mami, just lay down, and drink hot water. Kasi po, noong dito rin kami nakatira banda, mga three blocks from here, sa tinirahan ko ngayon po, ay nakita ako ng anak ko na nakabulagta doon sa kitchen ng aming um, tinirahan dati po. Sabi niya, Mami, why are you sleeping here? sabi ko no I'm at home I I'm in my room and sabi ng anak ko mami no you are in your room you are in the kitchen mam ma so inalalayan po ako ng aking anak kung mag-aso tsaka hindi siya ano hindi po siya umalis kapantay po siya sa akin tapos po nung no nakita na naman po niya ako na bumulagta na naman po, tinanong na naman po niya ako na, Ma'am, what happened, Ma'am? Kaya sabi ko sa kanya, nahihilo ako. Bigla nila akong nakita bumulagta, narinig nila akong bumulagta kasi bumagsak ako po sa sahig. Mabuti hindi tumama yung ulo ko sa, sa kanto ng, ano, ng aquarium. So, yung lunis po, tina, tinawag, tinawag po ako ng aking manager uh, ng aking landlord na uh, kakain daw. Sabi ko sa kanya, hindi po ako babangon kasi nahihilo ako at mayroon akong history na matutumba. So, nung pang ilang beses na po ako natutumba. Isang, at tapos po nung last year, galing po ako ng banyo kasi sumagit po yung tiyan ko. Sinabi ko doon po sa aking, uh, sa aking, kinatuko po yung anak ko, nang hingi ako ng tulong kasi bumagsak na naman po ako sa banyo. Yan po, hindi ko alam po kasi tinitesting ako, nagkaroon po ako ng physical physical exam po sa sa doktor po nung last year nung ginamot po ako nung meron pong dugo yung aking ano uh, kasi yung umataki po yung aking ulcer pero nung lumabas naman po lahat puro negative po mayroon akong endoscopy mayroon akong ultrasound mayroon akong specimen test, mayroon akong urine test, mayroon akong maraming test may blood test pero pero ano ano po yung maano yung walang puro negative po yung resulta uh, ano healthy po ako Kung baga, healthy hindi ko lang alam po kung bakit ako nagpa out kapag ano uh, yun po inaano ko lang po, naalala ko lang, magkaroon lang po ako, nang na lang po ako kapag uh, maano ko po yung anak ko, mga maalala ko po yung aking anak. So mga kalahit, ito po yung iniinom kong tubig palagi, ma maligamgam po yan. Gabi-gabi po yan bago ko matulog. At saka sa umaga po, sa sa umaga po bago ako matulog uh, sa bago ako gumi paggising ko po tubig na mainit sa kapag bago matulog po kasi po hinahanap po ng aking katawan so mga kalayip uh, gusto ko lang po kasi magkaroon po ako ng ng video kaya itong gabing ito inaano ko lang po na baka hindi na naman po ako next week po, busy busy po yung aking schedule sa trabaho po dahil mayroon po akong schedule na walang tulugan po Naka duty po ako ng 9 o'clock ng gabi hanggang 6 o'clock ng umaga pero hindi po dito sa San Mateo, dadrive po kami ng mga, hindi ko lang po alam kung ilang oras po ang drive namin kasi Dublin daw so across the Bina naman po yan um, sa Lones po yan Pagkatapos po, Merkulis na naman. Ah, so, so, ano po yung yung ang, ang ano po yung ah, tawag nito. Inventory po namin yan. So, sa po, Dublin, 9 to 6. So, buong araw ng Martis po ay matutulog. Pagkatapos Merkulis na naman po ng gabi, 9 to 6 na naman po si Ramon uh, ano na naman po, Powell, across the bay pa rin. Badrive ka na naman po ng mga 1 hour or one hour, mga 1 hour na naman po yung drive. So, itong Dublin baka mga 1 hour and a half. So, malalayo po lugar na pupuntahan ko. Tapos po, mayroon na naman pong isa dalawa po naka, naka ano nako po naka naka schedule na po ako ng apat na dalawang 9 to 6 uh, tatlong 9 to 6 isang 7 to, to 11 7 7 o'clock ng gabi hanggang 11:45 ng gabi so yun lang dito naman sa Hillsdale po yun So, yan ang mga ano mga kalayb So, mga ka-life, um, yan po yung yan po yung ano So, binabasa ko po kasi yung yung asawa po ng ex-husband po ng aking pamangkin po ay nagtitiks po sa akin kasi gusto niya akong papuntahin doon sa Alabama po na siya po yung mamamasahe sa akin. So, may kontak po ako doon na, ano, so, may kontak po ako doon na, na ano, na, na kaibigan ko rin po, tagatakloban po siya, na, ngayon hinihingi niya kung pwede akong magpapahatid -pa sa kanya. Kasi parang ano ata, parang yung airport ay Panama. O oh, ano, either Atlanta po ang airport o kaya Florida. So bali, ang, ang, ang papunta kasi dito po sa California, sa San Francisco, kapag pumunta kasi ng Alabama, depende po sa air, air, airport na pupuntahan mo. So, ang ano ko po, po kasi, uh, San Francisco, Dallas, Texas, bali 3 hours and half po yung flight. Tapos pang Dallas naman papuntang Florida, 1 hour and half. Bali, total of 5 hours po yung mula San Francisco to Texas to Florida po. Pagkatapos po, dating lang na naman ng Florida, magdadrive na naman po ng 2 hours. So, bali, ganun po yung ano, kaya nag, nag ano po siya, nagtitiks po siya sa akin. So, hindi ko po siya, ano, so, sandali lang po, babasahin ko lang po, ha. So anyway po sinagot ko na po sorry na tahimik ako po kasi sinagot ko na po siya uh, nagtatanong kasi po kung pwede akong ihatid uh, hindi pa nakakuha ng ticket pero po kasi nag-offer talaga siya na kano po siya Amerikano po siya uh, nag-offer kasi po siya sa akin ng tulong, tutulungan na po niya ako na bumangon kasi nga po yung kung natatandaan po niyo na uyak ako ng iyak doon sa video at nakatira po ako sa hotel ng hotel uh, alam po niya yung aking sitwasyon at sinabi niya sa akin kung nandito ka lang malapit ka lang sa akin ay patitirahan kita sa sa bahay ko kasi mayroon naman tatlong bedroom yung kanyang kwarto nag-iisa lang po siya doon sa bahay niya gusto niya po kong tulungan hanggang sa makabangon daw ako makatayo ko sa sariling paa, sabi niya I will help you here. So ngayon po, inopera niya ako kung gusto daw kong bumisita doon sa Alabama. Bibili daw, titingin daw siya ng ticket. So parang itong inaano niya sa akin, inaano. Nahihiya po akong tanggihan po mga kalay. Kasi... So, yan po mga, mga ka-live. Uh, <coughs> Meron po akong isang cellphone po dito. Ito po yung iPhone ko po. Uh, yung Nandito po yung itong iPhone ko po. Hindi ko na po ipakita yung driver's license ko po. Kasi baka hindi ko na naman ito ma-upload. Ito po ay discount card ko po to sa Old Navy po. So, anyway mga ka uh, nandito ko lang po ilalagay yung ating mga card dito dito mga card. So, so yun ang mga ka-life, uh, So, mga kalayip, uh, inalok nga niya ako ng ano, ticket po. So, ngayon po, gusto niya akong papuntahin doon. So, wala pa po ang date kung, kung kailan kasi naghahanap pa po siya ng cheaper paposya uh, naghahanap pa po siya ng cheaper ticket daw kasi mahal po ngayon ang ticket Mula dito Alabama ala San Francisco Alabama po uh, Florida po, ano, umabot po lang halos dollars sa $600. Samantalang noon po sa $100, $250 po, makakarating na ako ng Alabama. Sa, sa Florida po yun. Ang, sa so hanggang Florida lang po yun. Kasi po, mayroon pong stopover yan eh. May connecting flight po yan. Minsan may 8 hours na connecting flight. So, Dito lang yan niya sa loob sa Amerika po. Pero ang makarating ka po, mga alas do. Oh, nandito ka sa, naalis ka dito sa San Francisco ng, ng alas 11 ng umaga po. Makarating ka doon sa Florida. Madaling araw. Kasi nga yung mga connecting flight po, ang, yung layover po, ang, ang, ang tataas po minsan 8 hours. Yan lang po yung So ano, hindi ko naman po din alam kung saan saan ang malapit sa saan po malapit yung mga ano doon. Kasi ang alam ko lang at la, ang ang alam ko lang na airport diyan malayo na kasi po yung Miami at saka ano yung at saka may, malayo na po yung Miami, Florida at saka ano uh, nitong isa pa yung Miami Florida, Jacksonville Florida malayo, malayo po. Kasi ang parang drive mula Florida hanggang Alabama po parang 4 hours eh mas malayo po ang drive, malayo. Ang Atlanta hindi ko lang po alam kung ilang oras ang Atlanta kasi hindi naman talaga ako taga eh. Hindi ko lang alam kung gaano kalayo yung Atlanta at saka Florida. Kasi ang Atlanta po sa Georgia yan. Georgia, Alabama. So parang hindi ko lang po alam kung talagang alin ang malapit yan sa mga airport na yan. Kasi naka, nakakapunta na kasi ako ng Atlanta airport eh, nung pumunta din ako ng Jacksonville, Florida. Yung binisita ko yung auntie ko noon na may sakit po, na ulcer din kaya lahi po namin yung all share mga kalahit. So pasensya na po kayo nung natigil po ako kasi hindi po ako makakonsentrate dahil maingay po yung aking cellphone. Panayan ng riring ng riring. So, so yun lang po yung ano ko kasi hindi ko po tatanggihan itong pagkakataon na makalabas na naman ako ng California. Alam ko po Isang linggo lang po yung sinabi niya sa akin. Isang linggo. Isang linggo na yun po. Malaki na yun para sa akin po. Uh, kasi gusto niya po. Tingnan, gusto niyang titingnan ko. Uh, baka siya din ang magpipick up sa akin sa sa ano po. Pag-usapan na lang po siguro namin kung pwede akong ihatid ng aking kaibigan doon sa sa Alabama po kung kasi dati siya kasi nung noon nang pumunta ako ng Alabama din nung 2019 uh, ano yun uh, inatid po ako ng aking kaibigan siya po yung naghatid sa akin mula Alabama hanggang sa Panama Airport so ito parang Panama o oh, ano. So, yun lang po. Pwede naman siguro ako makiusap. Ako lang po yung magpagasolina ng kanyang kotse. Kasi malayo-layo po. Isang oras kalahati din ang, ang drive eh. eh yung kaibigan ko po sa Florida nakatira, eh, yung Alabama yan. So, isang oras kalahati pa yung driving niya. So, yun lang po yung, ano po, yung masasabi ko na hindi nga lang sila maswerte ng aking pamangkin kasi dinibor siya, nag, nag file po siya ng divorce sa pamangkin ko so nung na divorce na niya yung aking pamangkin gusto naman niya makipagbalikan pero wala kung wala naman po akong sama ng law sa kanya kasi sa pamilya lang siguro ng ng pamangkin ko ako lang po yung ano niya yung kinakausap niya hindi siya sabi niya sa akin I love uh, you are the aunt that I love sabi niya ganyan kasi dalawa naman kami nandito na ang yung side naman sa nanay ng mga bata ng pamangkin ko ako kasi ang side ang side ko kasi ano side ako ng tatay so so magka ano so again mayroon na naman tigs po sa akin uh, manager ko na naman po kasi sinabi niya sa akin if you would like i can ask floor to take this Saturday for you so wala naman akong lakas sa sabado kaya papasokan ko kasi pag So kasi ko kailangan ko po yung pera kaya ngayon, kasi nung last month po wala talaga akong trabaho sa Old Navy sorry hindi ako hindi ako pumasok kasi doon, yung yung buwan na yun nung, nung January po talagang blank na blank po talaga yung aking ulo hindi ko talaga po mas concentrate lahat ng mga ano sa akin po um kaya binigay ko po yung mga schedule na para sa akin talagang hindi ko po yung pinasukan din inano ko talaga sa kanila kaya naintindihan po ako ng manager na sinabi ko sa kanila na hindi ko talaga ma, ma, ano hindi ako makapagtrabaho kasi wala po ako dito sa San Mateo uh, malayo po ako ma, ano nando, po ako sa malayo po hindi ko po makayang ano kaya hindi po ako nagreklamo noong nung last month po na kahit na wala po akong trabaho hindi po ako nagreklamo doon kasi nga wala akong, uh, wala naman po ako dito at isa pa po wala din po kaming oras na ibibigay sa akin so ngayon lang po ito itong itong buwan na to maraming oras po ako kasi alam mo kung bakit po tinatanggap ko po yung mga mga malalayong lugar na pupuntahan para lang po ako magkaroon ng oras para magkaroon din po ako ng pera na kasi meron po akong binabayarang credit card. Gusto ko po sa matapos itong isang credit card na binabayaran kung hindi ko na po ginagamit. Kaya gusto ko pong matapos yan. So, uh, kasi po alam mo kung bakit ay hindi ko na to, itong mga credit card hindi ko to ginagamit para mag-shopping po. Wala po akong yung ginagamit ko to sa pagkain o pangbayad po sa renta nung nandoon kami sa kabilang apartment po nung malapit sa Hillsdale po. So kung baga po sa akin mga kalait, uh, mahirap talaga ang buhay ko dito sa Amerika. Hindi ko hindi ko naman sa inyo pinagyayabang ako po ay mahirap. Mahirap po ako dito pero pag mayroon po akong extra na pera, talagang hindi po ako madamot. Hindi po ako madamot. Lalo na sa mga kapatid ko po hindi po ako madamot, hindi po ako madamot sa mga kapatid ko, sa pagtulong, hindi ko po, hindi ko, hindi po ako madamot. Kaya itong pagbabalag ko po, kung sakalit maging, sus, mag, maging successful man ito, ay itong kikitain ko dito po, para ito sa mga tao mahihirap sa atin. So, kung halimbawa man magkakataon kong umuwi ng Pilipinas at doon ko po ipagpatuloy itong pagbablog uh, mga kalife kaya hindi hindi man ano hindi ko man ito ma ma uh, ano uh, basta ang, ang purpose po nitong aking pagbablog ay para maibsan lang po ang aking damdamin dahil nga sa walang-wala talaga ako noong noong December hanggang sa buong buong buwan ng December. Hap, ano pa yon ah uh, November pa, November po, wala na ako talagang ano na, talagang yung sarili ko po, wala na talaga. Kasi nung, kasi nung tinatanong ko kasi nung kasama ko sa bahay noon kung aalis siya o kung magsasahin siya ng contract. Hindi niya ako sinagot. Sinagot niya ako, nakapag, nakapagpaalam na pala siya doon sa manager. iso e so iniwan niya ako sa iri ng walang kapalit. Kaya ito ang nangyayari po sa buhay ko. Hindi ko po ito naranasan simula nang pumunta ako ng Amerika. 36 years ago na po ako dito. Ngayon ko lang po naranasan. Mabuti nga po sa awa ng juice hindi po ako pinahirapan ng husto. Nakahanap ka agad ako po na malilipatan. At ganon din po yung aking anak. So ngayon po yung anak, anak ko po ay talagang binigyan ko siya ng pagkakataon. Binigyan siya namin ng Tinulungan po siya namin na kailangan po niyang humiwalay para maramdaman niya po kung paano magrinta kung paano mag-budget po ng pera kasi nga po hindi niya alam ang pera po niya talagang waldas ng waldas po wala siya palaging ano so yun lang po yung masasabi ko na mabait naman po yung aking dalawang anak hindi naman po nagbigay ng sakit sa ulo sa akin uh, Napalaki ko po sila ng maganda, marespetado. Hindi po nag-aaway yung uh, dalawa kong anak. Nag-aaway po yan sila nung maliliit pa. Pero ngayon pwede naman sila nag-aaway din. Kasi mas, simpre mag-aaway yan, magka, magkapatid yan. Uh, pero, mga, may respeto po yung dalawa kong anak. Kasi proud, na proud po ako na, as a single mother na magpapalaki ng dalawang bata dito sa Amerika na malaking syudad at nandyan lahat drugs kahit anong klase nandyan pero sa awa po ng Diyos yung mga anak ko po hindi yan nagaganyan po so yan lang po ang masasabi ko po na uh, hindi hindi man hindi man ako swerte sa buhay ko dahil talagang simula sa pulpa nang pumunta ako dito ay talagang mahirap na dahil unang-una sa abuse na nadanas ko po sa kamay ng aking among Pilipino tapos nag-asawa din po ako, may verbal abuse din ang na ano ko po yung aking naranasan. Kaya parang sa akin po mabuti pang mag-isa na lang ako. Siguro naman po kung mayroon siguro akong asawa, kung nag-asawa po ako uli, hindi ganito po yung buhay ko. Kaya lang po, mas pinili ko pong buhayin yung dalawang anak ko na mag-isa para wala po akong marinig sa mga taong kakakasamahin you no know, aasawahin ko o ano man na wala akong marinig kasi po minsan po hindi mo alam na sasaktan din po 'yung mga anak mo lalo na pag wala ka na sa trabaho ka tapos lalo na pag nalasing mo anong mga kailangan gawin doon sa anak mo kasi maliit pa sila noon eh nung nabalo ako yung namatay yung aking asawa po mga maliit pa yung mga bata hindi pa sila makapagtrabaho alam ko po na lumalaban din sila kapag sasaktan mo pero hindi sapat yun dahil wala silang lakas kasi mali, ano pa lang 11 years old lang at saka 12 so yun lang po yung ano hanggang ngayon po binata na mag 27 years old na po yung bunso. Tapos po yung panganay ay mag 30 na years old. So hanggang ngayon po ako ay isang single pa rin. Kaya mga kalaib, hindi man ako nagtagumpay sa ano pag-aasawa pero po masaya naman din po ako dahil wala na pong nag a po sa akin. Uh, sinusolo ko na lang po yung responsibilidad ko bilang isang ina at ama sa pamamagitan po ng pagtatrabaho kahit anong klaseng. Pero isang trabaho lang po ang minimaintain ko po. Ito lang pong Al-Navy. Kasi nang pumasok po ako ng Old Navy po, 1999, 3 years old lang po yung bunso. Ngayon po, mag-27 years old na. So, 24 years old na po ako dyan. So, hindi ko po makakalimutan yan kasi 40 years old po ako nang pumasok ako ng, ano, nang Old Navy. So, ngayon po, nasa over 60 na po ako. Kaya, hindi, hindi ko po makakalimutan yan dahil tapos po yung yung anak ko po pong panganay po ay 5 5 years old, 7 years old, something like that. Hanggang ngayon po, nandiyan pa rin ako sa Old Navy. Pinapa-transfer nila ako ng ibang Old Navy. Sabi ko hindi ako pwedeng mag-transfer kasi ang sasakyan, wala akong sasakyan. So yun lang po yung ano, mabalik-balik po tayo doon sa unang nag-text sa akin po yung um, ex-husband po ng aking pamangkin ay siya po ay nag-offer po sa akin ng ticket talaga noong December pa yan sinasabi niya po uh, bibili siya ng tickets para sa akin. Hindi ko naman po binabanggit kasi ayoko pong nahihiya po ako kasi pero ano na, binobrote out niya po na dalawang bisis na po niya itong minunsyon eh. Nag-text na naman po siya sa akin kung talagang tutuloy ako papuntang Alabama. Tinanong niya ako kung saan ako, kung sino yung gusto kong makita. Sabi ko yung gusto kong makita yung kaibigan ko, hindi yung... Kung makita man ako ng aking mga pamangkin doon na malaman nila na do doon ako kung imbitahin nila ako di sasama ako sa kanila pero hindi din ako doon tutuloy kasi hindi naman sila yung nagbigay sa akin ng ticket hindi naman din sila yung nag aimbita sa akin kaya hindi rin ako doon sa kanila pupunta simpre pupunta ako doon sa taong nagbigay sa akin ng ticket doon din ako sa kanya titira so yun ang mga ano, so, yun yun din po yung ano isang pagrespeto po sa tao kaya lang po yung ano dito yung yung sinasabi niya sa akin na uh, kung pwede akong ihatid pa uwi sa airport So yan ang walang problema kasi pwede kong kausapin yung aking kaibigan kung pwede niya akong ihatin. So hindi ko lang po malaman kung sa anong airport. Kasi bago po ako makipag sa kaibigan ko po ay kailangan ko pong malaman kung saan airport. Kasi malalayo pong airport po dyan. Walang, walang airport po sa Alabama. Ang, kung may airport man sa Alabama, nasa Birmingham, mas malayo mo naman po yun masyado baka abutin po tayo ng dalawang oras o tatlong oras doon pagdadrive lang papuntang Birmingham, Alabama. Kasi ano na yun, yun ang pinakamalaking lugar na Alabama, yung Birmingham. So ito, maliit lang po itong lugar na itong pupuntahan ko. Kasi mga isang hour and a half lang drive nito sa mula sa, ano, sa airport. So, Pagdating tingi ano hindi ko lang kasi po alam kung saan banda ang ang ano ang airport na pupuntahan eh kasi binabanggit po ng aking ng asawa ng aking pamangkin ay Atlanta at saka ano Panama Panama Florida so nakabisado ko na po yung Panama pero hindi lang po yung ano yung yung Atlanta kasi po iba yung pinuntahan ko dati, Florida hindi Atlanta, hindi Alabama. Eh. So, yun po yung uh, ano ko po dyan. So sa so mga kalahiit uh, kaya nga ngayon po ay masaya masaya po ako na makakapag-upload po ako ng videos at sasabihin ko lang po naka 100 na po ako. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mahal na mahal ko po kayo alang-alang um, po sa inyo ito po ay inspiration ko po na gusto ko po talagang gumaling gusto ko po talagang mailabas lahat gusto ko po maging masayang muli gusto ko po bumalik yung dati dito namimiss ko na po ang masaya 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 hindi yun po ang gusto kong makita po balik po sayahin, edita. Y yung edita hindi palungkot, eh. Yung edita, yung edita, wala ng depression. <laughs> Sa so, mga kalay, dito po, ang aking hinahanap na bumalik yung dating masayahing edita. Kasi kayo po, undi-undi ko na po nararamdaman. Di yun din ko na pong nararamdaman. Minsan po, eh nga, pag pinapapasok po ako ng trabaho, pumapasok po ako.